Guys, unang kuha pa lang, mayroon na. Yan o, laki. Swerte. Wow! Magandang araw guys. Welcome to my vlog again. Zhaldy Boy TV. So for today's vlog, dahil malakas yung ulan for the past few days, so magandang manghuli ng isda ngayon dahil magugutom yung mga isda sa ilog. So ngayon magsaset ako ng tinatawag naming paturaw. So parang hindi siya parang pamingwit pero pwedeng iwanan. So itutusok-tusok ko lang doon sa gilid ng ilog, yung may hook tsaka yung may pain. Then later on babalikan kung may nakuha ula. Yan. So ngayon lalagyan ko ng pain itong mga hook ko. Yan. Okay. So yung pain ko pala guys ay earthworm. Kasi gusto ito ng mga catfish, mudfish. Kasi sakto magugutom sila dahil malakas ang ulan, so malamang yung ilog medyo mapaw-upaw, so pupunta sila sa gilid-gilid para makain. Times late under the moon, and I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't. So ready na, so let's go guys. Iset na natin doon sa ilog. So tignan natin mamaya kung may swerte na may makukuha mamaya, kung palad na isda na makukuha. Okay, let's go!
One eternity later. One eternity later. Okay guys, so ito na. Lulutuin ko na yung aking nakuhang isda. So nilinis ko na pala siya. So ito na yung itsura niya. So ngayon, ipiprito ko na siya. Ayan, so alright, so ito na.
A few moments later. Okay guys, finally, natapos ko din yung pagluluto. So, ngayon, kakainin na namin ang aming nahuli from ilog. Yan. So, hindi ko alam kung anong ano dyan, pero sweet and sour ang tawag ko dyan eh. Kasi ito yung sa pinarito ko lang din. Ayan. Okay. So, ready na ba, Connor, mag-pray? Eating time! Yeah. Okay. Sige.